Welcome and welcome back to my YouTube channel! So for today's vlog, may itatry tayo ng home remedy for skin whitening. Bakit home remedy guys? Kasi makikita lang ito sa loob ng ating kusina. Ito raw guys ay isang sangkap o ingredients sa ating mga lutuin at pagbibake ng cake. Hindi lang daw ito pampaputi sa ating mga balat guys, kundi pampakinis at pampatanggal ng ating mga acne marks. Tulad nito guys, oh, mga pimple marks. Dami ko nitong pimples. Ito, pimple. Dito at dito sa part na ito, meron din akong chicken skin. Dito, my whiteheads. Tingnan lang natin kung totoo ito. Okay, before natin itatry to guys, please don't forget to hit like, comment, subscribe, and click the notification bell button para maging updated na rin kayo sa mga next videos ko. Okay? Hello, I'm back! Okay, itatry na natin ang ating home remedy for skin whitening. At ito ang ating mga sangkap. Baking soda at calamansi. Bakit kaya baking soda guys? Di ba alam naman natin na ang baking soda ay isang sangkap o ingredients para sa pag-bake ng cake at cookies, di ba? Okay, babasahin muna natin guys kung ano ang kagamitan ng baking soda para malalaman natin guys. Okay, baking soda as an ingredient for making variety of baked goods such as cookies, cakes, muffins, and many more. Okay, it is also a great tool for cleaning fruits and vegetables. It is also effective in cleaning furniture and equipment as deodorizing agent and can be a key ingredient in your health and beauty regimen. So, alam naman natin guys na ang calamansi ay rich sa vitamin C. It can detoxify our body and pampaputi itong vitamin C. Yeah. Best remedy ito. Okay, imimix na natin guys ha. Okay, paghaluin na natin ang ating mga sangkap. Baking soda at calamansi. Kukuha tayo ng isang kutsarang baking soda. Tansyahin lang natin ito guys. Okay. Lalagay natin dito. Isang kutsara yun guys sa baking soda. Next is calamansi. Ipigain natin ang calamansi. Tapos na ang ating pag-mix ng baking soda at calamansi. Ito na ang texture ng ating mixture. Okay na to i-apply sa ating mukha, sa ating pagmumukha na maraming pimples. Tingnan lang natin kung matatanggal itong pimples na to. Ito. Marami akong dark spot. Pimple marks or acne marks. Ito, pimples. Ito, meron din dito. Dito. Iwan ko kung ba't lumalabas itong mga pimples na to. Dito rin guys, meron akong
whiteheads. Dito talaga lumalabas yung mga pimples ko. Dito. Sa noo ko, dito. Dito malapit sa kilay ko. Ay, naku. At meron akong chicken skin dito. Dito talaga mostly guys dito. Yung mga pimples. Dito, try na natin guys. Wala na hook. Sana. I-apply ko rin sa kilikili ko. Tingnan natin. Tukol. Makahanap dito. Makahanap dito guys. Ayan. Dito lang sa mga spot na. Ayan. Pimples.
back! So, ito na. After 15 minutes, 10 to 15 minutes, pinanlawan ko siya. Ito na yung texture. Sobrang kinis, guys. Kinis. Pero andito pa rin yung acne marks ko. I-apply lang natin to every twice a week. Twice a week lang, guys. Kasi baka may disadvantage pa. Araw-arawin natin. Pero sana nga lang matanggal na itong dark spot dito sa chin ko. Baka naman dyan. Baka naman. Sobrang lambot. Gusto ka. Salamat sa panonood. Sana susubaybayan niyo pa rin ako after 1 month. Kapakita ko sa inyo kung ano ang magiging resulta nito. Ito lang ang ating kung matatanggal itong dark spot dito sa chin ko. Okay talaga. Diyan na ako maniniwala. Okay? Okay, salamat sa panonood.